Good morning guys. Karon is kanang akong i-share sa inyo ang akong settings no sa akong Sony a6300. I-share na ko sa inyo ang akong settings for video. Kay lain-lain man tawag settings no. So muna akong gagamiton. Then ang by the way mo ni siya akong unit no. Sony a6300 dayon na ako'y tip lens. Then nagamit pud ko og 16mm nga Sigma. Then ang isa po na ako ka lens is 30mm nga Sigma. So muna akong gamit guys no for my photography og appeal po ang video. So akong i-share sa inyo ang ako ang settings for video. Then hopefully next is ang akong settings for photo. I'm not a professional photographer no. Gasugod pa pod ko pero muna siya akong gagamiton nga settings sa video. I've been in video sa una ga vlog ko taod-taod na pero naundang. Then karon balik pod ko for video. Kalingaw kay kuan man lockdown man, so as much as possible i-enhance na ko akong skill no sa video, editing, color grading, then siguro kuan mga cinematography kay muna igalisid ko. So ako ipakita sa inyo guys akong setting sa video no. Sige so muna akong settings no for video. So mo dito sa menu, then there is a second tab. First is file format. So talagsara ko gamit og 4K no. Kay one of the reason is kuan ang pag-edit, bugat kay siya edito no kung wala kay insakto nga specs sa imuhang laptop, so di ka maka-edit diretso. So I'll go for HD. Then sa akong settings is kuan mostly video na ako is I'll go for 1080p, then 60 frames per second. Then usahay kung nakoy kwaon nga slow mo, so I'll go for 120 frames per second para ma-achieve nimo imuhang gusto nga slow mo no. Pero most of the time I'll go for 60 frames. Then usahay is gagamit ko og kanang picture profile. So mostly akong gagamiton nga picture profile is picture profile 4. So sa picture profile 4 default na tanan niyang settings. Ang gamma ra may akong gi-change into Cine 3. Kay most ang default ana is movie man, so gi-change na ako into Cine 3. Kay mo akong nakita nga
kanang tsada nga color. Then default na din ang uban, no. Wala na ako ni siya hilabti. So mura to guys, no, akong settings for video. Kuha na lang dahil siya, manual na lang dahil ang yahang kuhan. Pag change nimo sa iyang shutter speed or sa iyang aperture, then mostly ga-shoot ko for video is ang akong ISO is 100 to siguro maximum 250. Kung low light ay pa rin ako siya isaka, no. Pero mostly kung natural light or kanang ambient lighting, 100 ragid akong ISO. Ako na lang din siyang i-compensate sa iyang shutter speed. Mupaubos ko from siguro kay kani akong mga lens is 1.4 man, so I'll go for 2 or 1.7 or 1.6. Kung kuan isagad na gid siya 1.4. So muto siya guys, no, akong settings for video. Then ako pong ipakita sa inyo, no, ang settings na po for photo. So nara siya manual, then photo. So sa photo na ko is always ko ga shoot og raw para inig post process nimo sa Lightroom is daghan ka og information nga makuha, no. Then ang ako ang kuan ani is akong white balance is Kelvin, no. I'll go for 5,000K to siguro mga 5-6 kana inana. Depende sa kuan, kung init gid kayo so mo nang iubos na ako. Pero mostly nani ga shoot ko is mga 5,000 to 5.6 5.7 Kelvin. So muna siya akong settings for white balance. Then ISO is mostly mga 100 or sa high saka na ako from ani 250. Kung low light gid kay siya mabot ko ani 500 or 640. Then sa shutter speed ayon is magdepende na lang dayon sa kuano, sa lighting. Kung natural light, kung init kayo, then taas nimo saka nimo. Then sa iyang aperture pod mo lagi magdepende na lang pod sa light. Pero mostly ani kung magamit ko sa kaning ako ang 30mm, so kung gusto ko mag kanang murag mabuki siya ng background, so I'll go for 2 or 1.6 muna siya akong kuan. Then kung isaka lang din ako akong shutter speed para mo-compensate siya sa imuhang aperture. So moro to guys, no, akong settings for photo and video. Lahi-lahi man ta og settings na, depende man na sa kuan. Pero I hope nga namoy na makatuon mo. Sa mga kuan ra ni siya, no, Sony users, kay mostly pare-parehara sila og function. Gikan sa Ace kuan 6000 series, A6000, 6100, 6300, 6400, 6500 og 6600. Then sa mga Alpha 7 series pod maura. So maura to siya guys. Thank you, no. So
moro to akong settings guys no sa akong photo o video. Siguro kada user lahi man og settings nga gamiton, pero ako lang i-share akong settings sa inyo ha. Sa mga Sony users siguro lahi ta og kuan, pero mo gito siya ang akong gagamitin every time na mag video or mag photo ko. So salamat no sa mga nagtanaw sa akong video, especially sa akong tutorial for After Effects. Napay mga musunod ato nga video, pero within this week siguro. Thank you. Pa-subscribe na lang dayon pod sa inyo kung kuan. Dugang sa subscriber sa ako ang YouTube channel. Salamat sa tanan. Thank you.